Yun, bagsak me pa mga kabalen. Naimbitahan nga kaming pumunta sa San Mateo, Arayat, Pampanga noong March 4, 2023. Kailangan kong isave yung date kasi basketball memories ito mga idol. Yes mga kabalen, hindi mo mararamdaman na talagang malayo ang biyahe kasi nga ang ganda ng tanawin dito sa Mount Arayat mga idol. At yung mismong lugar ng San Mateo, malapit na mismo sa Nueva Ecija, idol. Yes mga kabalen, ganyan kalayo yung dinayo natin. Siyempre, para masaksiyan ang malupet na paliga. At dito lang ako nakakita ng barko kahit walang dagat mga idol. Yes mga kabalen, isa rin itong landmark dito sa kanilang lugar mga idol. At shoutout sa nag-organize ng paliga, ang SK San Mateo at ang buong council nila mga idol. Yes mga kabalen, magsak minekeni poto, pamagsak dia pa rin alwa. Uwo, at bala mo isinyo itangkit ng tarpulin Uwo. Utsa napin kabalen, biya-biya ring mga malulupit. Tunay Kapampangan, Roger, Buda, Buboy Kabulakboy, Bells TV, Mapamangan Vlog, at syempre, Yakuy Kabalen Hoops. Daang, nanano ka pa, bagsak mo intro mo ni Kabalen Hoops. Uita, kaya rin kung magsak rin kaya katang vloggers mga idol. Heto na mga idol nag-tiktoka na yung mga players at muse natin. Siyempre, pasimulo dyan si Idol Budang at Idol Buboy Kabulakboy mga idol. Talented pala yung mga taga San Mateo Kabalen. Ang galing-galing gumiling, lalo-lalo na yung mga muse nila at mga bowlers natin mga idol. Enjoy talaga yung basketball pag opening, lalo-lalo na kung kumpleto talaga yung mga team mga lodi. Ang dami pang nanonood, talagang supportive yung mga taga rito sa mga players nila mga idol. Iyon magsak dia po Kabalen ayan, pitandem da pa mo, ibuboy ang poy Idol Budang. Kasayada po Yes mga Kabalen, at alam nyo ba yung damit namin? Yes, yung mga jersey t-shirts namin gawa ni Idol Mark Valera ng ML Clothing, Sportswear and Apparel mga idol. At ayan na nga, dahil hindi nila ako napasayaw, etong dalawang idol ko, si Bells TV at si Roger, ang bumirit ng sayaw mga idol. Grabe talaga, tignan yung galawan kay Idol Bells. So, nahihiya pa dyan, pero maya-maya, gigiling na yan. Parang itong mga mga idol. Well, napakasaya talaga ng opening ng liga sa San Mateo mga idol. Ang hindi ko lang alam, bakit ka itong si Budang yung laging pinupunta riyan ng mga kabataan? Ano yan mga idol? May galit ba kayo kay Idol? Grabe talaga kayo. Tignan nyo naman sila. Hindi tinigilan talaga etong lodi natin. Kaya magsak po Kabalen.
Oops. Oo, Dak. Easy ka lang, chill lang. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Panoorin nyo yung buong vlog na to mga kabalan at huwag nyo kalimutang mag-follow sa page ko ha. Yes, eto na. Bagsak tane para king liga ng San Mateo, Arayat, Pampanga. Bagsak mepa, kabalan. Bagsak mepa. Iba talaga ang saya, lalo na kapag naglalaro na. Mga kabalin, tara na. Si Kapitan meron na naman paliga, kaya likat na sumama at sumali. Isama mga tropa at kumpare. Mga kabalin, oops, tara na pre. Sa ang lupalok man yung pwede kang sumali. Kabalin, oops. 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 Nagising sa umaga, magbobola na agad. Maliligo na ng pawis kasi magbababad na naman ako sa court. Tapos papagalitan ako pag uwi, di pa kasi naghugas ng pinggan. Uuwing gutom na dahil sa kakain sayo. Kakauwi ko lang may nag-aya agad ng dayo. Teka lang, ano ba to? Mukhang adik na nga ako sa larong nahiligan ko. Hay nako, pangarap ko sana'y pala rin na makalaban ng mga malalakas pa sa'kin. Balang araw idalo rin, ang tatatak ko na pangalan ko tatawagin. Sana mas lalo pa akong lumakas, hanggang yung highlights ko'y lumabas sa Iba talaga ang saya, lalo na kapag